Hi guys, kumusta kayong lahat? Nandito na naman tayo. Samahan nyo ko today sa holiday ko. Imimit ko ngayon yung aking friend. Tapos magbabanding kami today. Tingnan natin kung anong mapagkaabalahan ngayong holiday. See you later guys. Kaming ihaw kasi umulan siya guys. May thunder siya. Umulan. Sige, balik ta rin mo na, Nick. Pwede na yan. Wow! Beautiful! Yay! Yay! Thank you, weather. Umulan. Sarap ng oras. Sarap kumain di mamaya. Ayan guys, tapusin muna namin yung ihaw namin. Tapos mamaya magmumukbang na kami. Taga-bula daw siya. Umulan. Sabi niya, taga-bula. Guys, tocino chicken. Kaya sabi niya, mama, picnic niya. Ayan guys, nagluluto na ako. Langkang ginataan. Ayan guys, naluto na namin yung gulay na langka. At saka yung tocino chicken. Mamaya gawa kami ng maruya. Nag-iihaw pa yung aking kaibigan. Wait ko na lang. Hi guys! Welcome back sa aking channel. Samahan nyo kami today. Magmumukbang kami ng aking friendly si Nikay. Hello! Andito na naman ako. Start na tayo guys. Mukbang for today. Sige na Nick. Kain ka na. She, sorry ka, wala ka. Wala ka siya. Next time. Kami muna. Hi, Karakan muna tilapia. kami. Ba't mo minom ng tubig? Water daw muna. Si Amer Bay. Water muna. Dapat Dapat Tubig mamaya daw ka muna inom. kahit ang mga Mabubusog incheck ka na. dapat nakaluhod ako be. Guys, tilapia inihaw. Tilapia. Nag-ihaw si Nick ng tilapia. Wow. Sana all. Inihaw. Inihaw na tilaps. Parang ang anghang daming sili kong Nakayo be, lagay ko din tayo be. Hi guys, kamay tayo dyan. Guys, naggulay kami ng langka. Ginataang langka na may dilis. Parang nasa Pinas lang. Nakakamiss kasi yung ano. Hindi sarap. Nakakamiss yung kain namin ni Nick dati. Tama lang yung Ganito. ano niya. Yung lasa ng ano siya. Sabi ko na, huwag ko nang lagyan ng maraming asin. Ganyan nga ako parang Diba? Masusarap na ka ganito. ano? Hindi ba? Tara guys, kain. Daming kanin. Inihaw na tilapia eh. Che, tara. May kuyaya, kain. May lola. Nakakan. Karakanan. Habang nagkakakan kami guys, makinig lang kayo, magchismisan kami. Magchismisan kami ng kung ano-ano. Lagyan ko nga ito ng toyo. Kanin. Kang, aking pabaga kita. Ano di. pa? Gawa. Toyo. Gawa. Tawyo lang sa kape. Ano pa? Toyo sa kakan. Ano ka itong nakulogon sa mata ko? Tawag pa sa ako. Tapos nagbuhat talaga ako, binagkape ako, naglag ako bining maluto sa sa kape. Tapos sabi ko ito na, kay kang alaga ako. What's that? Sabi ko, Ako nga ni, coffee and rice. gusto ko Coffee nga and ni, rice, sabi ko, gawin ito. gusto kong imukbang, so kakanon ko kang panahon na itong mayong-mayo, pabaga kita be. Tapos kung syempre gusto kong giraray maranasan Hindi lang, sarang ka ng gulay. Kang inat baga be, kanto daw kapilang mantika asin. Totoo talaga. Diba, ipapakad to be. Kumulon lang yan. Nalilipad ko kaya, masarap ang maluto. Uungiton na kami be. Masarap ang maluto sa bagong ani. Diba? Patuya kaya, presko ang ano. Tapos kung Ang maluto. bagas. Bagong mulino. Sarap. Natatakan mo si Amar kang araw na tilapia. Sa sino guys? Hindi. Diba ang lasa? Kakakan man tilapia pero ang marinate itong
ano, pang marinate sa inda. Tocino, guys. Masarap ang ano, tilapia na, Mm. ano siya, buhay, fresh. Mm. At ang lasa. Pero may ako ni Amber binabakalan araw ka ng ano. Tilapia. Babalo ng papritas. Kasi aram niyang pagkakaning Pilipino. Ang titindaman kasi sa Pakistan digdi yung tilapia, pero ang marinate nga ni. Itong ano ninda. Bari din nila. Pero mangiraray-kari ang lasa. Ngayong pinag-iba yung mangiraray. Puro kare no? Puro na lang kari ang lasa. Mas maganda guys sa bahay na lang kasi mainit sa labas maglakwat siya. Talaga. Mainit talaga. Tapos kung ikaw magluluto, mas fresh pa. Hindi masarap tong gata na inano ni Kuya. Di ba? Pinasabi mo kaya tama itong tuklo mo sa ko. Pinakuluan ko muna. Pakuluan mo. Kaya man ko kang tatawa. Ang akala ko sa sarabayon ko na yan. Sa kanayan mga aran. Papakuluan Sala mo pa na. lang. Papakuluan. Sunod to giraray ko kanina. Tas Papakuluan mo muna. sardinas naman. Bisardinas masira. Papakuluan mo muna para siya itong maglanalanang itong mag-ano. Tapos may saro pa kong latang gata. Yun ang suliputok. Kung magaliputok. Correct. Iyo to. Ito suliputok. Hindi pwedeng sarabay. Yan. Pag may matada pa pang balon. Diyan magdala ka ako yan. Hindi ang sisi. Magdala to. Si. Abo ninik-nik magdala kang gulay. Kung naon ka take out. Kaya sabi ni si, Hindi, gusto niya, pero may siyang naon tangan siya, ang taga-ubos. So, ice cream man. So, binakbakan ko. Kada ice cream duman sa ano. Lao. Ako sa kakandi. May pa para ba ako. Bi, kang ano man. Ito kapag open nga dito siya. Bi, sabi sa imo, bin. So, prutas, bi, na nasa basket, bi. 20 basket, bi. Pinanaon na, bi. Prutas ka yan, be. Pag nag-open sila Oo. kayang bigaro tiga-alay nila yung sa ano. Tapos, bi, may artista, bi. Artista dati di sa kung kagwapong lalaki. Ano? May artista. Hindi kaya ang artista sa Hong Kong. Kung araw sa tuya natin, siguro puwan. Dahil daw, Dahil mo aram kung artista o bako ta. Kaya. Sabi nga mga katrabaho ko, Mga di nagkakando nilalay. man sa sex shop. Artista yan man, di maday man lang ping. Mayo man lang nagpa-autograph. Sa muya. Yun mo, one time nagganyan sa shop ni si Joey De Leon. Mahiling bilang yan. Pero na kami nagkakandara pa, pero digdo sa Hong Kong, ang artista na yun. Dahil talaga. Kapag Maayang. Okay ko. Singer da ako. Aray, natulog ako. Ito itong magkakapit. Nangangagat man yung tilapia ini. May taka mo inaano. Sarap. Sarap. Kaya lang ang pwesto, may nakatukaw talaga. Talaga. Sa ano magayon ka dyan? Ako ba ko? Ako yan camera? Nakalapiga kami. Ako yung camera, ikaw ang magayon. Kasi, malabi naman ito si Jay. Aldaw mo niya. Sa aga naman ako. Nakakaugma daw si Jay. So far, sisi. Sabi na, Be, masaming kasi niya. dinalan ko nga niya itong video to extra ako, tinapos ko. Sabi ko, busy Pwede ka ka ba mga iba akong video, dahil mo pagdadalang. Yung pinag extra ko. Pag may percent ka, pinagalaw na sa notification ko. Pag Kasi pag naka- bill mo tong yung all, Mm. yung black. Siguro hour or minutes pa lang pag-upload, mailang mo tulog. Nalaog talaga sa ulit. Oo, may upload na Pag naman. inuugakan kami magdalan, ba nag-upload ako. Dalan mo lang 5 minutes. Laog pasok na yan duman sa Dawa 5 minutes lang. Dawa 5 minutes, pasok na yan duman sa hour na ina-upload. Dawa, dahil mo natapos, yung dawa, sunod na lang. Wala, Tapos busy babalikan na lang. Dawa, busy ka. Talaga. Basta ma 5 minutes mo lamang to. Counted na. Oo. Kadakol pa rin mga stimulator, right? Paingurang. Lalo una nag-pandemic. Yung mga libangan ng gabi. Yung mga artista mo niyan, puro vlog. Puro vlog talaga. Nag-iiwal daw muna si Pacquiao sa Duterte. Anong nangyari? Dahil man, parang pakulo lang yata. Magbabakbakan ba? Parang pakulo lang yata. Mainom kita. May juice kami guys, tang. Orange flavor ni Pe. Orange flavor. Ay, punya. May tubig
tubig pala. Shit, sorry. Be, pag nagkakakan kami, nakampang ang amo. Lalo pag nag-buffet, hindi kami nagiinom tubig. Kapag Basog na. nag-inom kami, tubig. Tapos, sige nang laag ng pagkakan. Tapos masabi pati yan, Homeya. Dapat kakanon mo yan. Pag sinabi niyang Homeya, kan sa Guys, naubos na yung yung kabila. Balik. Ito naman, kabila naman. Be, Ay, nagkaparaliktad na. naramdaman ko ito pag nagsashot kita kadto tapos ang pulutan binaparapak mo na balikan. Aslo kita sa pulutan. Paslo sa pulutan. Grabing gayong kampanahon kang buhay. Tanong sa makakadalan sa tuya mo yan. Aram-aram talaga kung sa mga agi-agi ta. Pero, yun ang sabi, ang gabas talaga na buhay, may istorya. Correct. Naman pwedeng mag-abot kang sa araw kanyang edad mo na maakang istorya. Ang kagayunan lang, ang kagayunan lang sa istorya kang buhay, be. Dapat, so, istorya mo, may thrill. Correct. Itong sabing, buray, inagyan ko ni, tapos ako, araw mo, bakong maistorya ka, hanggang mo yan, yung manggirarin sa buhay mo. Ano pa? Ano manggirarin sa buhay? Ang kagayunan Hindi, lang, magayon sa pakaihaw ko. Nagbabakbak ang ano niya. nagchachatan kami ni ano yan. Magchismisan kami guys, makinig na. Bicol kami, mas komportable magsalitang Bicol. Yung nag-iistoryahan kami kan subang din ni, Sasawan. ni Ate Ems. Ems. Yung yung istorya ko, sabi ko. Ate Ems, wag mo akong pakwintuin kasi pag ako nagkwento, baka sabihin mo, kinaya mo yun, kaya mo yun. Ako. Sabi ko, sobrang ewan. Ito talaga. Pero may mga times na sabi ko, parang gusto, minsan pag nare-reveal, di ba kita ba, magkaroon gusto tayo pag ako naanggot sa akin ko, sabi ko, gusto mo ako ang magwala. Gusto mo ako ang mag-inom, gusto mo ako ang maanggot. Testingon nga hindi ko. Pero siyempre baga pag nagigiramdaman na ang gabos, parang gusto mo sabihin sa diri mo na, gusto nyo bag itry kung paano ko gusto kong ilabas yung mga lahat ng galit, mga ganun. Sabi ko kaya alam minsan sa diri mo man, kasi man gustong maulit pang maanggot. Siyempre, imbis okay ka. Abo ko na ito naanggot. Nasasabi mo lang pag stress. Abo ko na itong problema baga na. So, mga problema biglang panahon na nag-iba nang kita dahil makita na anggot makita na stress. Correct. Sabi ko nga ni kung babalikan itong buhay tagaro. Pagmahon ano? Di sa buhay taga to dahil pa kita nag-iisip problema. Na, Iyo talaga may problema ko makita ka ng problema kadto, ang iniisip ta lang kadto. Basta maugma kita sa aga, mainuman kita, mairinuman kita, maagda kita ng mga barkada. Correct. Maturo. Maturo kita ang Maturo gusto kita ta. kung saan na kita abutan ng maturugan. Maalaman kita iniisip na paano na daw iniyo, paano daw. Dahil inisip na ibang ginapalan. So ano kung ano, makatang obligasyon. Pero ano, naglipas lang ano? Kang ano bin, kang na-realize ko talaga yan magayunon ang buhay. Kang, araw mo tong, maski mayo kita, may nag-aabot. Araw mo tong araw kaya, na ano, na buhay. Maski mayo ka, may nag-aabot. Tapos na-realize ko kadto, blessing. May mga bagay na, di mo man ginusto pero may nag-aabot na magayon. Sabi ko, why? Agan, duman ako binagpuon mag-magic na. Nasabi ko, naiiling ko na tubing naiiling ko na tong blessing na may dawa may nag-aabot sa po dawa. Itaram mo tong makang kinakapitan na may duwa kang aki tapos makang kinakapitan pero may nag-aabot sa imong biyaya. Dahil mo aram kung paanong paraan, paano sa inarali. Pero igwa, parang mo to agad duman ako nagpuon binasabi ko. Pupunan ko magpasalamat. Kadawa, aram kung anong sa inarali yan, pero may nag-aabot, may mga bagay na taong tinatao sa iyo. May mga bagay na taong natao sa iyo para lang makastabang, Kami ko yung ginigiram doon pinapasalamatan. Sabi ko daw, akad kung araw ka itong mga paraan na yung mga taong nagtabang sa inyo. Pero yung kumbaga yung pag-iraray. Yung pag-iraray ang ang pagtabang, ito bagang anong apod ka ni? Ang Sabi mo kajakol maluto, nga niya. Napakapakot ka. Ito bagang ang buhay, dahil mo inaasahan. Makarim ang tissue, sabi mo maulog. Itahaw mo yan. Tama na yan, di mo gayo, madal mo lang. Hindi ako kasi kung dyan di ka
Naarog-arog na lang ito. Balog akong maluto. Alat mo na. Alat Wala din pa ako nga. nakatindo. Sabi ni Nick, kulang daw ang kanin. Ubus na nga. Ay, pa, i-restore. Eh, kanakot pala kanin sinap na mo. Sinuyo ko yan. Lagyan din sa mangkok, be. Kaya, Kanin pa more, guys. Extra rice, please. Che! Che! Extra rice, Che! nadalan to si Chef sa live ko. Hati tayo. Tama yan, be. Tama yan. Paano lang ako. Sino nagdadalan sa ko? Comment please. Ay, si ano? Di mo naiiling. Dapat naiiling baga. Ako Aray naiiling ko ko. ba yun? Kung may nagdadala. You daw. Ay, ano? Ay, dyan lang. Pag nag-comment siya, ala, karakol kang ano? Karakol kang maluto. Ini kayang langka, magabat sa tulak ni. Ayun. At yan, iwa-iwa kita ka yung mainom kitang green tea. Pang paano? Ayun, pampahali. Pang pa kalma ng tulak. Pampa. Hello there. Keep safe. Dapat guys, maka 1 hour kaming kain ni Nick. 1 hour. Nabaliktad na yung ano. Gusto ko yung ulo ng tilapia. Gusto ko talaga ang pag sip ng ulo. Iba na namang ulo ang naisip mo Nick. Hindi natumba yung ko. Tubig. Masiram siya pag pigbuhos-buhosan ng tawyo-tawyo. Pag ako nadugi. Paano ito sige mo pag nadugi pinapalunok ni maluto. Napalunok ng malotong bilog. Tangarag da makaiba ang dugi sa ano. Ang sarap guys nitong ginataang langka, may dilis. Di ba mas masarap ang dilis kaysa katong sardinas? Dilis talaga. Ay, pa lang ito pag-ulay. Pakulo. Wala mo na. Pakulo mo. Nasarabay ko na kaya. Pakulo mo ng ano ba ito? Tapos siya Ang tusi naman niya, kuya mo sarap. Naubos na sumal. Ay Ulay doon sa nakita, dapat karong oras ko na mga kakan. tilapia. Madadali o mangya akong magkakan, 16 minutes pa lang, tapos na kamo. Paano sige sa subot? Dapat luway-luway lang, basta ko lang istorya sa Kami kakan. lang, so nakakabisto na na iba nang kita kung katong panahon. Sabi, so duwa, iba namang gararayang kay mo niya. Di ba? Pero so Pero sa ibang kaugmahan, lugar na. kaugmahan takang panahon, naglipas man sana ito. Pero at least, so ginibutang kaugmahan kang panahon, dahil, abag sabihin, dahil itong napariwara baga, aram mo to, naging marayso. Kadto mga oven pa, berang edad ka pa malang ko. Nag-abroad ako. Nag-abroad ako. Nag-start ako 19. Nandun na siya. Ako 23, 22. Basta nag-abroad ako, 27 Pwede, ako. kasi matuwa ka sa kung 2 taon, 27 ako nag-abroad 2010. O, duman na ako nag-28. 27, ako 29. Pagkaganan ni Kampi mo, 2015, 2017, nakalarga na ako. Basta 27 na si Kaldo. 27. Hanggang mo yan, kiranak na, 40 anak. UI? Ako nga ni kang March, nag-37 ako. Ang taon. Sana magbukas na ang Macau. Pag birthday ko, maka-Macau naman. October, ba? Hindi ko lang kung magbukas na ang birthday ng Macau. Dawa Macau na lang ko. Ta makabiyay-biyay man Kaya siya. ang balak ko nga pag ako pag-open na ang Macau, pag finish contract ako, mag-start ako Macau na lang. Pwede man. Hindi ako makaling Pinas. Pwede man. 1 week ka lang. Gusto mo ka na mag-anap what? Daw nga daw. Okay, mag-anap ko man work. Daw days lang na Para Mga 1 days lang, overnight lang. Karaniwan magpuli din. Hmm? Karaniwan malang magpuli. Kaya para lang, ang biyahe. Kung makwart na nga ni. O Kaya, kaya, ano ba, nakabakal kang promo balikan. Pwede ka magbalikan lang.
Minsan may promotion dyan. At Cebu Pacific. Balikan lang kaya 5 mil ngayon. Nag-uli ka ngayong maaga. Maraysa naman kaya. So, Mahal ko nasa Manila. Pero kung araw na ito, mabiyay ka pang Bicol. papili. Ano kaya? Hassle na. Ito ang maray Ay, kaya. okay. Akitang connecting na ano. Ay, yung direct Paglapag baga. mo mismong ano. Ay, okay. paglapag mo Akitang mismong Hong Kong to Bicol. Ayun. Akitang araw ka. Yan. Mauli pa talagang Bicol to. Ay, Manila. Tapos mahalat pa kitang Manila. Pero kung aling Hong Kong ang bagsak Bicol na. The first time mo baga igdi sa Hong Kong. Mm. Pag uli mo ka to, dahil ka kaya nagdiretso yung ay aeroplano. Aram mo, ako nararanasan ko bing 8 hours magparahalat sa Yung ano, airport sinasabi papuli, ko. ining eroplanong biyaheng Bicol. Ayun, Tamayo man eh. tulos-tulos. Ta ang Bicol be, ang biyahe lang kayan, aga lang, saka hapon. Kaya ano Oo. yung ano eh. So, paano kung nag-abot ng mga... Matanga, arog-arog Matanga. sa ko. Si Amer, pag duman, O, matanga, tayo, maalat nag-ano. kang maalat ka ng mga Matanga, 5 o'clock, nag-ano. 5 o'clock. Kasi ang ang airplane sa Bicol, 7 o'clock ang landing. O di maalat kang 5 o'clock na maka-boarding ka. 8 hours ko talaga ma-estimate sa ano, sa airport. Tapos kung Legazpi ka man, mabiya ka mangyari pa ng Legazpi to. Kamsor na 3 hours to 4. Si Pancha baga, Legazpi siya, no choice pag tutak man. Kaya mapagalon. Pero kung aling Hong Kong, na mamal tayo ang international kaya kang kang Bicol, Tatandaan. Legazpi. Legazpi, Ay, Legazpi. igual ang Legazpi. Pero, dai ko lang aram kung anong eroplano ang naglalapag na. Pero may international na, may naglalapag ng eroplano. Ali sa... Oo. Arayo man sa tuya. Arayo man yan. Kaya okay na sa tong pili. Pero, pili ko ta, kaso nga ang problema, mayo man international, naman naglalapag na. Maalat ko sila. Mm. Dito pati, maribukon ang train. Gabing nirit ko. Ay ko, gali kong Hong Kong, dako laon sa aeroplano. Pang duwang Hong Kong, nagsadi. Pagpapuli na, padjak na lang. Padjak na sana pala na nga. Kaya aeroplano ka pahaling Hong Kong, pauli mo, padjak man lang sana pala lalapag. Ay, project man lang pala. Padjak man lang pala masundo. Yung may Yay, mag 30 minutes na ang kakadmininiknik. masira man kakanda, nagulay kaming langka. Tapos nag-ihaw ng tilapia. Langka na may dilis. Puro na lang baga ni Dugi. Para baga bi ako nakaubos kang sa tilapia. Kaka na daw ni Bishop sa pa daw ni. Sarap na yung matabaon no. Guys, ubos na yung tilapia nakakabitin. Sabi mo, ang laki. Sabi ko, dalawa Ang laki. dapat. Sabi ni Nick ni kanina, ay, ang laki. Tingnan mo kulang. Ano guys, $25 isang tilapia na. 20. 20 lang? 20. 20. Ay, oo, 20. 20, pero buhay pa siya. Fresh na fresh. Masarap inihaw. Uy, natahuban na yung langka. Diba? Masarap man langka. Kasi itong manok dito yan. Ang oras na. 3 o'clock. So, tamang lunch at dinner. Kasi busog. Tipid. Depende. Alam nyo guys, mas masarap kumain kasi yung may kasama. Correct. Dito kasi sa ang buhay abroad kasi pag mag-isa ka lang, subo mo lang, tapos okay na, busog na. Walang Kasi na gana. halos mag-noodles ka na lang. Oo, noodles, dilata na lang, huwag na magluto. Mm-mm. Itlog na lang, okay na yan. Talaga. Itlog na lang, okay. Itlog na lang, okay na yan. Kung may sardinas, 2 kain ko kayo ng kalahati mamaya ulit yan. Parang ano rin lang, nung nagbo-board kang, sa Pilipinas, pag nagbo-board kayo, Walang ganang kumain ng mag-isa. ang gano'n kumain. Agad daw maluto. Ba na? Agad naman sa kataid to sa harong. Kapitbahay maluto. Naubos na. Naubutan sinapnap. Sa muya, abe, taraid-taid Kaya siya naman nga. ang harong kay mama, kajibol. Ay, pareho man naman sa mo. Naubusan sumagtugang, nag-iwal. Agad din naman ka ate mo kay. Ano naman ka mo, ano? Ang sarap day ka, magsarap na. Ang gurang na ka mo. Ano mo sa balyang harong? Pwede Ayaw. na. Ano Pwede ba na. kayo naman sa mo? Kaya Tanda na, na naman taraid-taid siya naman ang mga harong. Tita, naga daw kong kape. Tapos, kape lang. Asukar pa.
O, sige na. Tapos mainit pang tubig. May yelo ka dyan, te. May yelo ka dyan, te. Siyempre, tawa na. Kapangisi. Hindi, mo man mga pamangkin. Oh. Pariyo talaga. Oo, yan. Ano pag ako nakakauli, pagkakanan, problema. Talaga. Lalo kung nag-pandemic, bro, first time ko ito mangyari. Yung ano? May experience ko din, may mga... Pero bulang ka na nga, duman di ako nakakaduman ta ano. Dito ba Ang kabing motor. army ngayon sa tinanto? Puta, nakakatakot ko. Ano, garo man lang ba gabi martial law? Ano? Ano ba ka? Garo martial law, ay? Pag inutan mo, checkpoint ka. Ito may army Pag sa ano. checkpoint ka. Huwag ka makakaluwas. Ang malupit ditong ano, 1 week kang anong apod ka ni? Pandemic. Talagang as in, mga tanod, mga... Bawal magluwas na mayong ano. Talagang makakasaod, no? Correct. Laro lang maluwas sa pamilya. Tapos dinanas-danas ko man duman sa tulong bulan. Makuha kang karakay. Ayat, nag-abot ka katong ano, ng Pilipinas. March 16. 14. Saktong lockdown, be. Ma-lockdown Kasi ang Manila. sa Manila ako. Ma-lockdown ang Manila agad to March 15 na. March 15, di ba? Alas 12 bangge. Waray, be. March Pero 14 din. 14 binagpupuon na. March 14, luminapag ako ning Pilipinas. Dakulan pa kaming pasayro. Iyo Pag ta abot sa nagmamadali ano- ka nga ni kadto ta Oo, lockdown. di mayo ng eroplano pa puling Bicol. Iyo to duman ko nga ni baga si ato halo baga itong ano yun. Waray nga ni tayo kaming sasakyan kadto. Tapos do alas 12 bangge na sa biyahe. O syempre lockdown na ang Manila. Nakaluwas naman kami. Nakalos na kamo Manila. Nakaluwas na kaming Manila. Takong daibe, pati sa dalan. May ka makauli. Iyo. Alimbawa, kung saan ka inabutan Paano may lockdown. mga checkpoint na itong alas May 12 mga na to? checkpoint. Alimbawa, sabihin ta ng sa ito nag-aaragi ang mga itong sa manok, itong sa manok bagabi, itong ano, bitaw kang manok duman. Ano, O paano kung taga-duman duman ka kami na lockdown? Paano Ano? baga duman? Di kabi makauli ning duman ka Naubos maka-quarantine. mi na nga ni Ate Lab, so ano, tulong luwag na maluto, tapos ano, therapy. Pag nagkakakan, mag-arambugan sa nakamo. Baka mong ano? Nagulay kami Ate Olive ng langka. May bangot na ano, ano ni? Ano to ba? Dilis. Dilis. Naggulay kami ng langka. Tapos ang kakanmi. Tapos tosino na ano. Harap ng tusino ano, chicken. Iyo, pero pagkabag ka to sa ano, dahil ka napag-quarantine. Quarantine. Quarantine ka 15 days. 14 days. So, 14 bibisita days. ka mga center. Pero ang kaipon mo, mag-report ka sa inda na nag-abot ka. Siyempre, hali ba akong immigration sa Manila? May contact sinda ka yan eh. Na Yeah. sa Milaor, may nag-abot dun sa inda ito ning hali check- ning ano. May acceptance. May nag-abot dun. Kung di ka mag-report ng barangay, maaraman manggirara eh. At siyang kansalaan ka ba? Ayo, ayo. Ang makulugon ka to be sa boat be. Pag Ikaw duman ko nagtapos, be. Arabo magduruman ta. Yaon da ako be. Garo ka na may hilang ng kitong. Ayaw man talaga yan. Pero makulugon sa buot. Eh di ka mo magdintayaon si Jocelyn. Ayaw. Totoo yan. Garo baga itong may darakang chocolate. Dayang kuko nun bita baka may virus pa. Tangin ang grabe Talaga, talagang. Totoo yan. Grabe talagang sitwasyon Wow, ko. sarap. Di sa'yo nagluto. Si Joyty nagluto kang ano, langka. Tapos ako nag-ihaw ako kang ano, tilapia. Diyan sa luwas. Nagkakan kami. Mainitong kayo di Ate Olive, di makarabas. Kaya Baka pag sabang maluto. Malangka pa talaga. Uy, ang pangani oh. Ayain mo yan! Kuha pa akong maluto. Ano, mainito na Ate Olive, di kami nakakarabas. Mainitong sa luwas. Siya lang kami sa ara niya. Kaya, naisipan niyo magluto na. Dahan-dahanin pa natin. Dapat 1 hour Ala? time. 1 hour time kakain. Kadakol pa. Ubus na yan sa rong rice cooker na maluto, be. Dahan-dahan lang kang dumating si Amer. Tapos matcha kita. Marinti na lang kita. Baka Maaga pa man, di ba? Dahil na kita ma-dinner. O iba pa katang Ano 3 pa? hours na pahinga bago mag-sleep ng ano. bakal kaming ano. Bakal nga ni kaming saba na masinapot kami. Kundi sabi ko magmaluto na lang kita. Pero Wala ang pa man kagayunan man katong tulong bulan na ito, babe. Iyo, ano tulong bulan? So, nasa laog ka lang talaga kang harong. Kaibanan mo lang talaga si pamilya mo. Iyo. Kalibag akong dahil nakabakasyon. Saka never ako nagbakasyon ng tulong bulan. Kaya, bintahin man talaga ito. Buhay Sige sana ang burudol fight. Pasunod-sunod sana Buhay ang may burudol fight. diatelig pag ano, di-o, paro ka na sige karakan kakang. Maluto. Sira man kaning manok, nakakalingaw pangaran. Ano nga ni, maano kaming natong Nakalimutan mo tama. ang pangalan mo. Sarap na Maano itong kaming ano. natong. Kakat, tama. Ito na lang guys natira sa ilihaw ng tilapia. Wala na. Yung nga ni, there.
Mabigat sa tiyan yan, Be. Pero naubos na na. So, doon tumpok. May dugi, oh. Mainiton. Wala baon mo na dugi yan. Alat, mahangos muna ko. Kaya di kasi na kami sa laugta. Malipot ay sa laug na kay aircon. Tapos pag uli ate Liv maturog. Pag uli makarigos maturog. Sa aga naman. Bakbak naman sa aga. Trabaho naman sa aga. Ganyan na ang buhay. Hay, pagal. Kundi, pariyo man lang sa Pilipinas. Ano, di sa Pilipinas, di ka matrabaho. Matrabaho ka man sa Pilipinas. Hindi ako sa ka magtulong. Tamang-talang hindi, pag tumbak ang bulan, di ko kang inaasahan. Eh, duman, pag tumbak ang bulan, nga ka. Daibi, kulang pang pambayad mo sa utang mo. Correct. Dawa magpara, sabi nga ni ka magbanat bulto ka pa. Kulang pa talaga as in. Gusto ko na pambayad talaga. Amo man yung pagkakaiba. At least ikaw pambayad. Iyo nga niya nang sabi magayunan man ko ta sa Pilipinas na Iyo, garo ka man sana nasa Pinas ang mga kaibanan. Pero minsan mas magayon ko pa igdit akong sumisyon munduman kaya. Ang mga aki mo sige mo rang kulaw kurahaw. Ima nagdadangog. Sabi ko kay Iyo, kuya. so bakalan mga nito dyan sa Philippines at Tagabula para tindan ng batag. Kaya nagbakal kaming batag. Sabi ko kay sige kuya. Kung aram ko lang, 10 na inaki ko. Ang sararuan. Ang tanga ni may tao sa harong ko niyan. Halin nga tama yung tao. Duduwa lang. Sabi mo, maringan ako bitan ng Ang mga laya. babae. Kaya nga ni. Sa kunda nag-iisang rayon. Nung lalaki. Swerte ko, nangaki ako. Winalatan ako ni Liabore. Ang babae talaga ang pinaka. Yung babae talaga. Kumusta Ate Olive? Garo ka relax mo dyan ah. Pinta ni Ray ko lang. Bayo naka 30 minutes na tayong kain. Yay! 30 minutes na kami guys, di pa kami tapos. Maray ka pa Ate Olive, nananama kang ano mo, karne, tanggulong baka. Mainom daw, garo ang kinakan ko yung sa lalamunan ko, dahil nakakadala. Idiretso mo muna. Itulak mo muna. Itulak ko mo ano. Masarap man talaga ang tang, no? Kaysa kadtong juice nindang nasa box. Iba man ang ano, ang lasa. Ano ba yun? Doon sa ano, sa arong ni Amo. Sabi sa imo ang San Miguel Light, di sarong ano be, sarong rep, pero di lamang ko na anong mag-inom. Itong Patulog. Di ba yung? Abo ko, Ano so kaya may di mahilig kung patulog. May tada din gusto. nagdibersya. Bisita kung ano. May tada din gusto. Barkada kung ano. Abo ko na. Yung ano. Magpara. Whiskey itong pig-upload ko baga. Ah, whiskey. Kaya nag-ignore, nag-ready ka ng girl nung nag-ano. So babae man lang nag-iinom. Tinao ko kay Wing. Magpaturo ko lang. Daran ni Wing. Kabanga pa to. Abo ko na kayo alak na yan. O, kanon mo na Susuba-suba ako nga si Amer. pero mag... Dara-dara ko nga si Amer. I wanna drink this one. I wanna sleep well. You can sleep even without them. Close your eyes only. You can sleep. Insulton ka pa. Urag man si Amer. Ang gabos na tao, Bill. Maurag man talaga. Pag di mo lang napasalan, yun man talaga. Kita baga, may mga karahayan. Ang problema nga rin dyan, dawa day mo napapasalan. Kung ika ang kung siya ang napapasala, anong gigibuon mo? Ay, natural, mabalos ka. Alangan man. Halimbawa, day ka man, oh, maray ang pinapailing mo, pinapadangat mo. Tapos ikaw pala, aarugong kayo, ituturing na araw kayo. Ay, anong gigibuon mo? Ay, natural, mabalos ka. Ano Nag-aabot ka? talaga ang aldo na itong igo talaga sa imo para sa imo na ano yan, makakaintinding tao. Ano baga? Ano yung bagang panahon? Totoo. Ano yung bagang panahon na pasikot-sikot ang buhay? Ito Igo kasi talaga. ano, basic. Pero kung mayo man talagang araw ka na para sa imong partner, di okay lang. Ay, okay lang. Basta happy man lang. Kaya Pero igo talaga da Kaya ako baga ako, sinasabi ko baga sa imo na, hindi minsan sa kukuti ko, dahil na naglalaw sa kukuti ko na nagpaagom ako. Ano nung kang kadto ba? Paano? Tama paagom ako. Para ano? Para magpamilya ulit. Magpukpok ulit sa anong mapuon sa uno. Maano sa magkuha ako ng konsumisyon. Dapat pa sabing mabuoto ng lalaki, tatabangan ang ano, mga aki ko kung ano. Sa inot sa naman yan, bidayin man yan. Ika nga ni mismo nagsasabi na sa pag may mga problema, mama siya nagiginog, Financial lang. Pero ang emotional, emotional, di ka man natatabangan. di naman mamati ang namamati mo kasi bako mo naman ng aki.
Para ano pa, be, mag-partner ako na, halimbawa magpamilya ako, so panduang pamilya, matatawan ko ng oras, paano so inat kong mga aki? Nakaaki ang taaki ang kaulit. Oo, paano so inat kong pamilya? Araw ko itong, so, Pero ang iba kaya, dito man yan mabasol ta. Siyempre ba ang iba, malay mo nga, siyempre nag-expect pa man ang gading mapakaray. So, siyempre, ang init man kayang lalaki, ang tirada man per week, ako ko yan, ayun. tanggap ko yan, siyempre ngayon, siyempre kita man, sa inot, Bagay. gawa Pero kami, talaga- yung man baga sabi sa kukad to, tanggap ko yan, may aki ka, okay lang yan. Pero pag may problema na ang mga aki ko, be, di niya man girariyan mga ako, tabako niya yan, aki. Ayun. Dawa pa yan magsabing tanggap niya yan, pag nagkasala ang aki ko, Bakong arog sa tuyang ina, na magsala yan magtama, talagang susurugon ta. surog ang yan, ayun masurog, masabi yan yan kaya. Ayan, ayun. Bisisleto mo, ano mo. Hindi Bahala ka sa naman, buhay mo. hindi na, maiwal na kamo kaya, mga po na Siyempre, yan. samanta ina mo, ay samanta. Aki mo, bahala na, suruwayan na naman. Susurugon mo. Ay, ako pati pag-araw kaya, pero may kung susurugon ng mga aki ko, dapat ko Pre. sa iyo. Ano man siya. Magsala yan magtama, susurugon ko talaga yun. Bahala ka sa buhay. Pero ang tirada ko ngunyan sa pagsurog, ano, dapat tatao ako ta. Siyempre, maano man yung nagtabang sa kuya maray man. Ang pagsusurog ko sa akin ko, dahil kung gayo sa itong paparisa na itong kinukonsente ko. May kaibang paliwanag yan na, siyempre, Araw ka ni, araw ka yan. oo, dahil mo pa kaya ako naranasan na may aki. Tapos iba talaga ang nanay binibigay mo niya. sa iya. Pinapaliwanag ko, be. Tamaning maintindihan niya man, tama ko baga siyang magurang. Dahil ko sa iya pinapamuka na, mas kinakampihan ko ang aki ko kaysa sa iyo. Abo ko man ipamuka sa iya na pagkatapos kang gabos, na pinadangat niya man ang mga aki ko baga araw kaya. Pinapaliwanag ko sa iya na iba talaga pag ina. Maski nga ako kasi mama mo. Iba talaga pag ina. Sabi ko daw ang ako si mama mo apo tayan. Pag daw anong klase mo pang anong aki aako ta. Nga daw nga po ginusto mo ko ta ano nagkontra si mama mo dai baga. Na dawa may pamilya, may May aki ako inako man. Kaya sabi ko ikaw daw mo yung masasabi. Kaya nga ako si Bubot so nangyari ko. Bubot na aga nga kaano. Ang init talaga do. Ramantado yun sa amin. Nag-iiwalan niyo pa dahil kan tigiin to di ba? Makulog ang buot niya. Makulog ang buot niya ta. Kumbaga garon nabigo siya sa pangarap ni sa mga aki. Katig suportahan mi bagang maray sa mga aki naka-private tapos pina-proud na proud kami. Pag huli mi Pakistan, proud mi pa ang mga aki ibi. Na si Bubot going to criminology na baga. Ito bagang mag-graduate na baga. Kuta na ba kung dahil nagka-pandemic, dire-diretso baga. Criminology na nga ako. To pag uli ko, mag-graduate na. Tapos susaro ko nga ako. Ang ano pa nga ni, naman kang uniform ni Biboy, seaman data, naiiling sa uniform kalagay, seaman. So proud na proud talaga. Kaya na ano, nabagsak din niya nga ni, tuloy sinabi doon sa pamilya niya na nagkaaki na si Bubot ko. Sinabi. Ang supog siya. Sa inda kaya, bawal ba yan? Bawal na. Bawal makipagrelasyon na. Makibalday pa kasal. Ang mga edad na yan, dugay na. Paano? Pero pag-ibig ang dapat talaga sa indang magpamilya. No? Pag may ano na, halagwal na. Naamar ka, 17 anyos pa lang sa diri na. Pwede rin na Siya na ang nagtatapang sa magulang niya. Ang breadwinner naman siya, ama. Nagiratam na ang kamot ko. Nagkatao, 37 minutes. Yeah. Diyoto, kaya magpamilya. Drink tayo, guys. Drinks tayo. Namiss ko yung tang. Pero na, Haloy ako kaya hindi nakanamit. parang ko doon sa mga. Baka yaw na si Jessica. Dahil. Wala na signal sa indo? Modera. Haka na akong mangga. Kalahugasan ko na ang kamot ko. Ah. Hindi pa. Hindi na kami nakakabuhat. Ano nga na? Sarong oras na. Sarong oras na kakakakan.
Na nga, sarang oras. Si Jessica, mayo pa dyan, dahil pa nag-uuli. Ah. Hmm. Naubos na yung ano, sarap. Kabasog ko ay. At yan, maano kita, mga green tea para. Mati. Sarong, ano? Sarong, ba't kayan? Rice cooker? na maluto. Naubos me? Isang rice cooker, o boss? Sarong Diet kami, mother, diet. Mag-dessert muna tayo ng mango. Magmangga kita, mother, mangga. Mahamis daw ni mother, saradit sana niyo, pero mahamison. Mhm. Igual man kani dyan sa to. Yung saraditon. Mahamison ay. Mahamison. Sunoon man pati niyo ni Amer pag nagbabakal. Iyo man kami binabakal. Hamis agad? At yan ma. Dinner naman niyo, mother. Hindi mo na sa ano mo. Atubangan mo mangga mo. Hindi na talaga kami mamamanggi kang kinakanming ini. Lamon na ni. Tapos na kaming kumain, guys. Dessert na mango. Kaya na kami ng mango. Ha? Ma-ice cream kami, mother. At yan kani, madardalagan kami sa CR. Nabininda ka to pag ang akin dong Budal. magkakanbaga ng tipo. Ikaw yung kan magkakantipo ta, nakakapatal yan. Ito pala Ito ba, masarap? Ay, be! May nagiramdam mo na ako kaya mauragon mag-istorya katong nag-iire ng uinom pa kita. Oragon mag-istorya na. Ay, si Dang. Ang nag-iistorya kaya mera. Ami dabi. Ang naano, ang nakagimatan ko ngaya kang akit pa ako. Sabi da ngaya, da ngaya magdyan sa diklum, ta ano ngaya? Ano? Makatakot da sa diklum. Da magdyan sa diklum, nagdakula ngaya ko. Natakot ngaya ko sa diklum. Kang ako ngaya dakula na, naaraman ko na ngaya, kaaram ko na ngaya kung ta ano da, makatakot sa diklum. Abo palan nga nindang magduman ako sa diklum, ta. Magyam. Ah. Masiram nga ni. Mura mo mga gurang kang panaunay. Ayo ay. Ikadaraya kami ay. Ayo ay. Ang kalabasa ngaya, pang palinaw ning mata. Ay, amo. Haram na. Na magparatukdo na naman ka. Nakakatipa ko, pag nagpasentro si mama, sabi ko, may bakal mo daw kung lastiko. Pag nag-abot si mama, sabi ko, man, saan na ako sa lastiko ko? Ay, nagalan niya, nagsaparatin na. Saan ko lang nabong na? Sabi ko, Ang mga aki man, katubod. ay ngunyan ba ang mga kibili mo na bimahalan si Bi? Tataw na sa cellphone. Kawalaan ka. Litungan ka. Ay, Aki ni Jeboy. Si Aki ni Jerry Boy, birthday ko niyan. Pag nabidyo ko, arual daw na siging pagirumdum. Sabi sa kuya, Mami, bit din ako. Nabilot mo rin kong bit din ako, Mami. Arual daw, sabi ko, mga tugang. Ay, mga tugang, day pa man baga, arual daw, sige ng pagirumdum. Bit din ako, Mami. ayun. Kapag nasurugutan, mayo ka man kik. Kapag ano nga, ito nga ning pamangking ko man si Sayon.
sa Pilipinas, Joy. Ano nga, tita? Sa YouTube ko, Mother, di ba nagdadalang kang YouTube ko? Yao naman sa YouTube ko. Ayaw. Sabi, Mas nagdaman, mas ilan na din. Maray pa, sunod na ka-live na. marapa mo sa gawa, basok-basok sa langka. Sabi mi kaya, Mother, imbis magparapakiulay ka dyan sa luwa, cellphone na lang kaulayon mi. Mga ano nilik, mga friend. Siniglit na, ay, pero nakalay. Ay, may suan mo, mapapatingin yun tayo. Ano kaya to? Mother Nick. Ay, sabi ko, bakit yun ng Palestine kung ano, sa Pakistan. Kaya pag nag si Nick, maluman siya sa akong ano, yung ngayon. Kadakol man sa muna ka, bibisto. Ano ni? Kadaklan man sa muya sa Facebook, beristo man kami. Nag-iiba-iba. Ah, mo beristo man kami. Baristo man kami kayo. Si Sid, hindi makakabisto kong iban. Dikit sana ang dahil nakakabisto sa mo. Dikit sa nanday nakakabisto talaga. Maringan ito nababayad ni Rangwan, Mother. Kaon na sana kami ni Niknik kakan, kadturaw inom. Nya orin gusto nila. Kanto talaga po. Kanto. Kanto talaga. Kadto arak ang nasa atubangan mi ni Niknik. Tatarabihan naman ang kainuman sa sentro. Ay, nag-live na naman sa Luwa. Mhm. Ate Franz, nag-live na naman sa Luwa. Nasabi yan. Maringaning pagkaon na sana, mukunang arak. Muta kung para inom pagkatabi. Sabi ang alak na. Baka buko lang arak-akat ka, atain mi baka puring jir. Tapos pag nagtatarak mo pa, pwede ba? Mo pag ulit. Matawa digdi kung pwedeng mag-inom, pwede. Puta Mo pag di gusto mo din, madamang problema. Duman sana sa shop, pinurag ang inom, ano. Kaya lang, lain ang nakayan. Maurag na yung pagkakanta. Pag-aray, ano, hiran na, pansin mo na. Mother good girl na kami, Mother good girl. Good girl na talaga. Ayun talaga. Pura iuubuson talaga sa mga ano. Nagpara luway-luway sa nangani kami. Naubos mo nga ni so Ang tamis ay. So Tamis sarong na tilapia ka din. kada Gusto pula. ko pa din uling pisog. Tulong. Ininutan ko si Niknik ka mga pisog. O gusto ko talaga para sa sup-supo na din mga pisog. Tulong luwag na maluto. Masarap kilawon talaga. Nganod, maglakaw-lakaw kita, Nick. Maglakaw-lakaw kami dyan sa court. Matagtag kami. Sa volleyball court. Malagaw-lagaw ka mo. Tapapayat na hiran. Mutos nganod, magkaan na naman. So sa tiyan, makaka naman kami. Masinapot na lang. May ano kami, may batag na saba. Sinapot kami. O, gaganta mo kaya mag-load mo. Basok-basok. Tapos pag abot ko duman sa araw, masabi si madam, you eat dinner, Fe? Yes, No need. madam. I'm finished. Come here. Tapos, tatawanan ako kami, sabi niya, humiya. Ako man pag abot ni Amer, sasabihin ko, you can eat by yourself there lah. I'm full. I'm going to sleep na. I'm asleep. I'm full. If you wanna eat, you can cook by yourself. So, kung tingani, sabi ko, Lola, sabi ko, I make fun. Sabi ko, masap na ako. Tapos sabi niya, Nola, your madam is bring McDonald's. umabot na yun, paingurag di sudarabing McDonald's, dahil malaman na ubos. Hindi ko nang fast food si ano. Iyo, pasbod be. KFC, pa-deliver Okay, yan. Grabe yan. Basta na niya mga ako. Matindi yan sa pa-deliver. Tigsaro na lang kita. Hindi na kita maagawan ka. Kaya kita maagawan. Tigsaro na lang kita. Last na, Mother, mayo na. Sa imon ni, sa kuya man ni. Dahil sa imo. Sa imo. Sa tabla, mangga. Sa imo ang dakula. Dakula ka man sa dit sa ko. Paano nang tula ko? Insos. Matindi. Cheche! May katabang. Chiche, Chiche! please clean the table. Cheche! I wanna shower. Apunin mo si Che. Chiche nga na yan. Cheche! Si Cheryl pala. Iniiwal si Cheryl. Che, iniiwal ka ni Joy. O, di ka Che nagdalan. Hindi mo aram na iniwal mo ka. Dalanan mo. Dalanan mo hanggang dulo. Hanggang dulo. Tapos sarong oras kami ni Niknik nagkakan. Ayun, sarong oras. Dalanan mo hanggang dulo. Ay, balati mo.
Ano niya, Mother? Nalubad na. Pinundahan kami ni Mother, nalubat na kadadahog sa mo. Tingnan ka muna na umangga, naubos. Galingan mo, nag 48 minutes. Sabi, ay, makaka 1 hour kami niknik yun. Napindot siguro ni Mudra. Si Mudra, be, ang aram man sa nakain, be, magpindot sa apod, tapos mamaya, di bang aram? Pag, yun nga, di bang nabirik ang camera? Paano na ni Jessica? Madyaig di, apod ang suwaki ko. Ito ba? Na-rotate. Narotate, dahil niya na aram ko paano ibalik. Aram, kaya itong nakakomment yan sa iyo. Ay! Kaya nga, di ba, ngirit ako. Ay, Diyos ko, Lord, patawara kita. Nagdirit yung munya. Ayo! Pati, aram mo pati, be. Nakikibali-bali mong ganyan. Aram mo pati, be. May nagdudulong ako pa sa tindahan. Bukas pa ng tindahan ko. O ito, sabi ko, ma, pag-check mo baga ako, pag-message mo baga ako. Nangalas ako, aram kung may ano siya, may bigko-komentan. Kaya lang sabi ko, busy doon kaiwal ni Mother. Mahayo man sabihin kayo, Albe, igwabing ano, ito bagang sa post, ay ano, itong Mga quotes. quotes. Tapos sabi niyo, ikaw na kaya matigbak kang demonyo ko. Sus Maria, sa katawara kita ng Santa Maria. Nangalas lang ko. May mga comment na pati kadto si ano, Kaya na ano nga yan ite. Sabi ko, ay Diyos ko, bitas mo siya ka na daw. Pati Ay, sila inanggut- nagkabarasa. inanggutan ko pati ito si mama. Dito yung si mama nagigirong-girong. Siyempre Sabi niyo, dahil ano ko ba gato? man-arang. Facebook? Gabos Ay, mga iyo. kabasa. Kaya ako na lang sabi, be, pasensya ka na bita. Dahil talaga, dahil man talaga ni ma, lobat na sipin niya. Lobat niya. Dahil naman talaga, be, aram. Siguro, be, nagko-comment siya, be, na tapos nag-agi sa post mo, duman siya nakapindot sa post mo. Kaya nakaduman sa imo. Kasi minsan bagay kung araw kayo, di ba? Ay, Diyos ko, Lord, patawa. Kita inang Santa Maria, di Diyos ki Modra. Tapos sabi ko pati, puno niyan, mama, di ka magpara-comment ko. Hindi niya pa manarang. Tapos one time, kinuha ang cellphone niya. Iniman palang pamangkin ko, so akin, hermano, so account niya, linag-in duman sa phone niya. Eh, di so cellphone niya, siyempre, yun nak-log out so account niya. Tapos sabi ni mama, ano nga yan yung cellphone ko taang nagluluwas, lalagon na ni Nicole, bako ko na ano yan, lalagon mo tayo, sabi ko, ay, si Nicole, pig-log in dyan. May sa istoryaman ko kayan, be. Kaya. Lingon mo na ni, si Aki ni Manoy Dani, natugang ni Manay Malo. Aki pa, be, na anak ko, nagsubling cellphone, kay Manoy Joseph. Naatugang ni Manoy Joel ang Manoy Joseph na yan. Ayaw. Si Manoy Tapos, Joel, bistado oo, ko. Manoy Joel, bisado mo. Ang tugang, si Manoy Joseph, ang agong kayan, nasa abroad, Malaysia. Di magkarayuan ang mag-agong. Ining pamangkin ni Manoy Joel, nagsubli ining cellphone duman sa ay pamangkin ni Manoy Malo, nagsubli ining cellphone duman kay Manoy Joseph, di ang agong magana sa abroad. Pag subli, syempre nilag out man. Ay, hidai pala nilag out. Ginamit niya sa account ni Manoy Joseph. Akala niya sa diri niya. Sa aki pa. Ayaw. Ngunyan, nagpara-upload. Tapos sa katang agong baga nasa Malaysia. Ay, dai, araw gani sa pangyayari. Alat, so nagsubli. Aki pa baga. Okay pa. Tapos, ay iyo, garon nilag out ito. Tapos, ginamit niya, nilaag niya duman. So, account ni mama niya. Ang ginibong, sa account, di syempre babae baga si Manay Wing, mama niya. Nagpara-upload sa picture ni Manoy Joseph, di lalaki baga. Naman, tapos si Agong baga nasa abroad. Ay, sabi niya, taano man ngayon Ate Wing katiga, upload mo nga ang picture kang Agong ko. Ay, di syempre baga makaano yung tala sa abroad. Dahil mo nag-aararam taaki pala ang kagibo. Tapos pati ako man binag-orimentado ako. Ano man ako si Ate Wing tawag-upload ang picture ni Manoy Joseph. Ayaw. Di syempre may something. May Garo something. Hindi ka abroad ba ga? Uy, sa buray ni kaka niya. So, aki pala nang iaram duman sa account. Tig para upload na ako niya man to. Na ano. Yung Manoy Joseph tong account. Tig para Kaya nga upload niya si mama niya. Kaya nga Araw na yun pa, nga ayan. eh. Uy, sa buray ni kaka niya maray nga ni. Naayos man. Ang isip ko, ikaw nasa abroad. Bila ikaw matugod. Sa buray ni kaka. Tapos mura na ito pag-upload mo yung Mga picture aki-aki na nangangaling. At iyo, tapos di. Alamera, just to. Anong nangyari kay, apo doon naman ang Rupami. Tapos si Rupami maurag sa cellphone na kung ano-ano. Rupami, ano nga yung cellphone ko, nagluluwas na kaya lalagon ni Nicole. Bako naman yan, sa lalagon ko. Tapos, abi man ni Rupami, si Nicole nga, pig-login na naman niya. So, na yung gutom si mama, sabi, ikaw yan, Nicole, tadi ko man ngayon, aram kung paano na nga. Kasi inaanak ko yan. So, inaanak mo, di ko man ngayon aram kung paano na, pero pag-araman mo ngayon ang cellphone ko. Tapos, sakatang nakaka-aram lang ang, account ni mama kang password, si Rupami tayong nag-gibo. O di, inano ni Rupami, inayos ni Rupami. Pag
ano niyo, day inayos ng rupa mi. Day niya may babalik, day niya man aram so password. Okay, sabi ko pumundo ka mo kayo para cellphone na ni mama na magparasubli ka mo kung ano ta. Siyempre day niya man aram kung paano paglagin. Basta ang aram lang kayan Mag-chat, mag-chat, mag-reply sa message, magsimba. magsimba. Yun lang. Pero itong mga kung ano-anong mag-post, day man tatao Buhay pa, yan. busy sa cellphone niya. Oo. Ay, Magbago din ba? day pa man yung tatao, day man tatao mag-post. Kaya man bagang post sa cellphone niya. Day man tatao. Puro sa Sabi yung masarong oras si kakanta. Oh, yay! puro sa naman yan ano message na ano. Kaya sabi ko kapag mama, pero at least tatao kaysa kang si Papa day talaga as in zero talaga. Nakanood sa namin yan si Mama katong nag-ano kung nasa Saudi na ako na California akong punta ko. Si mama. Kabasog ko. Di nag-agad bagang cellphone, nangalas kami, tanang-agad. Anong gamit? Dahil man nag-chat, dahil man nagkakawat tong it sa cellphone. Tinukduan man ganing Fransya, bago nag-ali, si Fransya mahilig magkawat cellphone. Ano yan apps? Hindi ko yan, bili man nga akong tatao, pero may kwarta da dyan, be. Garo ito bagang garo mani-mani, baga sa mga kawat na games. May kwarta dyan, na alimbawa, pag madadaog ka dyan, manggagana ka, bahala ka duman sa maning iyan. Garo naglo-load. Kung ngayon ay gagarulan mo, halimbawa 100, kung kawat ka, manggagana ka, madakon ma. Iyong nalilibangan ni mama kang cellphone. Hindi man totoo mag-text si mama mag-chat. Ay, iyo. Parang halabi. Babat, ay! Thank you guys! Busog, as Finish! in busog. Hindi na kami nakakagalaw. Oh, Bicol talaga ang kwentuhan namin. Mas komportable kasi kami guys na Bicol. Hindi na wala Magsalita. ng laman. Ang Kasi makaka-relate ubos. lang guys, yung mga Bicolana. Thank you sa panonood. Salamat. Busog much. Mamaya mag-green tea kami. Tapos maglakad-lakad sa labas. Maglakad-lakad sa labas, 10 ikot. Busog Ay, much. Diyos First ko. time ko na naman kumain ng ano yan, langka. Masarap ba ganun? Saka ano, mamimit mo man talaga ang food na pang Pilipinas pag ano. Kita baga siyempre mga simpleng pagkain. Mga simpleng ano. So, ganyan lang guys, ang buhay dito ng mga OFW pag holiday, kain lang. Pag ayaw maglakwat siya, kasi mainit. Kasi Ah. mainit. Tsaka ewas gastos guys sa labas. Walang pang shopping kaya sa bahay lang. Wala pang sahod. Salamat sa pagsama! 5 minutes na lang guys. Maghirit pa talaga sa isang oras. 5 minutes na lang. Hilingon mo, nag-post ang Ryan. Feeling ko may third eye ako sa ampo. Ayun ay nagparangirit ko kaya hindi. Harong, pero ako lang nakahiling ni Hugasan. Tapos, di na, nag-reply. Nagparang Nauna po okay. si Mama, sabi ko, ambog, maripas si Kay Matibay. Di na, reply. Si Mama nag-comment. Nagpapalakas garuan, tigigdan nga nis, date, kayang tipin ko. Na-booking. Na-booking. May third eye. Dapat nagsimbag ka man. Ako nga ni, may fourth eye mo. Di hanggang hindi sa Hong Kong, naiiling ko na. Ako, fourth eye. Tayaw na ko, hindi sa Hong Kong, naiiling ko. Naliin. Third eye sa iya, di ba? Ako antig, pang may pang-apat. Ina mo talaga antig, kusugad ka sa ko. May pang-apat akong mata. Ay, garo yan nagkanta si Shishi. Nagkanta si Shishi, di ba? Yeah. Hindi man Aki, nag-comment. Sabi Ano naman yung si hiling? Aki. Garo man nga kapay. Garo da kapay, sabi ni Bibi. Si Aki. Di, ini man ina, sabi na, di kapay ka man yata, ina mo ko. Tapos sabi na katugtugang. Sabi na katugtugang ni Shi, mag-ina talaga ka mo. Kapay. Puro mga kapay. Ay, kaloka. Sold talaga, oh. Ito man din si plano mi ka itong ano, sa mga Bicolana man so nagruluwas ba ko ta kaming Korean ka ito. Ang paplano mi man ko ta kadto sa harong lang. Kaso lang inuga ka na kadto magluto ta mainit. Ayun. Saka si Amer gayud kadto yung sa harong abo. Pag yaon baga ang mga busta sa harong abo ta. Yung gayo pa. Mas belo kita pag mayo ang busta. Iba pa man diraray, masasabi nga mo. Iba pa man diraray. Birthday na si Kuya, August. Oo, 20. 20 na siya ba? Hindi na. 30 August, na ano na. to? Ano, 13? 13. August 13, si Ryan 25. Wala ko 30 si Ryan. 25? Di ano? 25 sila. Uy, mag-order ka itong gulay at pizza.
Nag-try si LB mag-order kang birthday ni Ading, sa Ay, youngest itong- me. Ano? Gulayat pizza duman sa, Sa pili? Pili. So, 1-4. 1-4 na. Dati 1-2. 1-4. 1-4 na. Nag-order si LB Isa kay mo Ading. pa. Guda pula. Daman si Ram Ay, Dabi. si Ryan parang ano, sabi niya, masubin siguro mga Ma-swimming man daw si Biboy. Kau sabi ni Biboy, ma-swimming mama. Uma-enroll nga ni ako. enjoy na sila sa mga ano Ay, ibang ano. din naman sa to ano. Si Biboy, good. Invite na lang sa arong inaapot ko nga ni. Kaso nga, mama, ma-enroll baga. Kuda kulang kwarta na naman ang gasto. Right. Yay! Congratulations! Sa 1 hour naming kain. 1 oras. Pero, hindi na kami nakakagalaw as in busog. pero yung challenge natin, naubos natin to siguro 30 minutes. 30 minutes. Kasama yung kwento, guys. Na ang makaka-relate lang mga Bicolana. Mga Bicolana lang. Sabi ni Amer, why you're so fast talking together, each other, so fast? Because we're the same language. Yeah, the same language. Narog-arog. Ay, pagkamuman nga ni. Siya man yun yung Pakistan. Pagkamuman As nga in, hindi ka na makalang ano idea sa Basic, Pakistan. basic. Basic. Hirapon. Ay, iyo. Siguro, pag naka-star ka doon, tapos may kaulay kang Madadamag kita nga mo. nikad to sa Middle East, ako nga Ayun. nikad to. Aywa. Ini nga ng Chinese na ano, ang mga basic na ano mo, makatouch up mo pag may mga nadadang, lalo na ni mga Si Amer na ka to, nakanood mong Chinese, taan ang mga kataralang. siyempre nadadamog niya. Kasi yung manang kinakaulay ka. Sino sabi mo, ang mga Chinese nagaan din na construction? Ay, B, yan ang pinakamahal na trabaho digdayo sa Hong Kong. Construction. Si Amer B, kang nagpuon yan digdayo ning trabaho kadtong mga taon-taon kaya nakabakal ning milyon na haron sa Pakistan ta. Nag-hardworking talaga siya. Yan mga bridge na bagay ng mga ginigibo. Sinda dyan, nagtrabaho. Bihalang ka mo ng sundo kang construction digdibi. Kaya kung ikalang talaga gusto mong magkakwarta tulos na itong alang ka, Pero grabe ang good ang trabaho. Bagal, Mas malala. hard work talaga. Ayun ang sabi. Arog mo lang yan di kang igdi sa Hong Kong. Yan baga nagtatrabaho sa mga opisina, nakatukaw lang. Kaysa sa trabaho may restaurant. Kung pwede bang kung magtrabaho dyan, nakatukaw lang. Pero iyon ang pagkakaiba. Ang sweldo dyan, 12 mil lang, 13 mil. Kakaltasan pa yan di, may may benefits pa sinda, mga tax pa ang kinukuha. So kami, alimbawa sa Muya, alangkaw na ang 20, 18, 17, pag abot sa restaurant, may kaltas man yan. So ili nga daw ang pagkakaiba. ang nito mo, siguro ano, This is a A. kaltas na gabos yan, net na talaga yan. Hindi pa. Ano, may atyan. Dahil itong ano, ang buo mong nakakaputan mo sa 1 month. Ang pinakasweldo ko, this is a is. May plus man, may sobra-sobra man plus. Tapos kakaltasan ng dayan yung MTF na Oo, inabot. so Benefits, mga albo, 900. So, ang pinaka Ah, nakukuha kong sabihin ta buo, pang ang basic kong 15. nakukuha, 15. Sabihin ta ng 15. May plus-plus man yan, dikit. Dahil mo na yung kung anong Hindi, tabo so na bilog yan. lang. 15. Bawas na dyan ang benefits ninda. Pinansi, halos ano, I-ano mo yan sa rate ta. Sige daw. ayun. Siguro ano. Ang rate ta bagang yan, magayon. Dahil mo nakita mo sa makanos na rate, hindi ka sa magayon na rate. 640. 640 ba ganun yan? Ganyan. 50. Dahil lamang nagsi-7. Ano, oras ko lang nagsi-7. Sige daw, 15 times. Times Mag-times ka. 6.40. Saan ka pa di po ka? 96. Lubinta isa ismil ang suldo. Kasi binawas na kaya si benefits. Kung da isang gatos talaga baga. Eyo. Diba? Sabihin ko sa gatos. Ha? 100,000 peso sa 1 month mo. Daw mo pa ang ano sa to? Daog ang maestra, daog engineer, daog ang nurse, daog gabos ang ano duman. Ang kagayunan lang duman, be, ang benefits man nila duman sa to. Kaya ko lang. Pero hindi may Pero benefits parehas man. Nakukuha mo man din. Saan Sa'yo ka. Saan ka pa kayo? Iyan ang Napapasain. Iyon nga ni. Mangalas ka, bako tayo sa diring kwartang iyan, be. Ang kwarta, be, mayong may kag sa diring. Napapasain ang... Pero ang iba kaya abi kung taano ta naglaano ba nag-aangat na arog ang sweldo. Sina kay dati nang may kwarta. Ang arog sa to kaya maaman talaga kitang kaano-ano. Maaman talaga kitang kwarta baga. Nag-aasa kita diyan gabos eh. Ini yung kwartang ini yo sa 15 di aday ka magbase sa 97 na tabako ta man yang kwarta Pilipinas siya. Benta ng 15 di. May utang akong sabi yung tanan ning
may piguulugan nga akong 2,000, ipira na lang natatada. Iyan 2,000 na yan, bangko mo na nga yan. Bangko mo na nga yan bulan-bulan. Di ipira na lang natada, nabawasan na. Isa sambulan, baga sabi ko nga sa imo, nakakautang-utang ka sa sambulan, taaloy pa susildo. Sabi yung tanang nakautang ako ng 3,000 na naman kay Amer. Di masweldo ako kayan, Pambayad na. babayad na sa 5,000. Natatada sa imo, di 10,000 na lang. Sabi yung tanang sa 10,000 na naman, ayan natada, uyan na naman ang kwintada. Di, tada mo dyan ng pamasahin mo na, lalaw ko lang sa octopus. Sabi yung Ito na ang tapang, 1,000. sabi yung tapang 1,000 sa Nalalaw mo na octopus. sa octopus. Linuebe. Mapadara na ko kaya rangkada saruan ta. Mapadara ko kaya ning katapusan ta nagsweldo. Rangkada yan ning saruan ta yaon dyan ang mga bill. Sabi yung tang ngayon mapadarakan 5,000. Iyo, araw ka. 5,000. Sabihin ta na sa 5,000 na yan, may barayad na yan, mga bill na yan ha. Yaon na dyan sa wifi, yaon na dyan sa tubig. Iyo ta sambulan baga. Yaon na dyan ang gabo. Sabihin ta ng 5,000, padara ko yan. Yaon na dyan sa pagkakan, yaon na dyan sa gatas kang makuapo ko, yaon na dyan sa bill kang kuryente, tubig, oo. Matatira sa Tapos, imo 4. Yaon na dyan sa extra ninda. Oh, ang 4 mo, may sambulan ka pa. Ako nagkakakanmang ko, nagpapamasay man ko, gusto ko man mag-ano-ano. Minsan, igdi man sa araw, nagbakal man nga akong nagbakal man ko. O hain na be, sige daw. Sabiha daw na magayunon ang sweldo mo, na ang gastos mo para sa man sa nabagay. Maroy na lang kung maakang utang. Kay ang kabaliktaran kay akang pa ako, araw kay ang sweldo kong dikit. Kaya ako nag-uutang ng bakula, tama man kong pambayad. Baga? Ano ta mautang kang maakang pambayad? Ngunyan kaya makusugon ang buot ko. Ay, mautang daw mo na kong 3,000. Pag-sweldo ko, kaya kong ibalik yan eh. So, yun yan ang sabi na pag-sweldo mo. Baga, araw kaya. Babalik. Pero ang tago mo na lang yan, so binibits mo. Ito ako nga na-imagine mo. Nagsuldo ako po dyan, March. Kasi naglaubag ako February. February to, nag-start ako. Di, pagsusulduan ako ni, bossing, pitsa 4, minsan pitsa 5. Kasi, nag-abot ako sa itang pitsa 2, February to, nag-start akong work 3. Kaya nagsusuldo ako, kung bakong 4, 5. O di, alam mo, March, nagsuldo ako. March, April, May, June. July, Mayo, pamanta. Ngunyan pa sa naman baga. Di 4 na bulan. 4 na bulan, tigpapenta ko, be. Ang padara ko 25, sang gatos. Although may mga nabayadan na ako, pero, di pala ako nakakabanga. Ilan mong biha. Napadala akong 25. 7,000 ka, mama. So, pang aral daw, pang ano-ano. Yun ba, City Mill na yun? Kasi Kasi yun mana na ko yan. sa nangani yan, be. Tapos, Tapos nitipido nga pa ako kaya. Natipido niyan, be. Tapos, Nitipidon 2,000 pa nga kang niya. rupa ni sa allowance niya, ang sweldo niya, pagtutuition niya na. Dahil ako nagtutuition. So, sweldo niya sa McDo. Oh, di 2,000. Nakakasaliri naman. 7, 8, 9. Mapabayad ako sa Manila, 7,000. O, 9, G's, 16. Tapos, mapabayad ako sa munisipyo, 7, 16, 23. O, di 2,000 na lang. O, doon sa akin ko, tana 2. Ubus, Nalagpag nga ni, be. Wala loong niya, mabalik May na utang naman ang ako, irespetan, be. be. Parehas nga ni kita, be. May utang ako, be. Pero, Di di ko pag nalagpag. nakatapos naman ako, kaya, be. Dahil natatapos ang utang. Sinabi ko sa iyo, Napaka- halo yun ako igdi sa abroad. Dahil natatapos ang utang ko. Tapos syempre may kaipuan na naman ako. Mautang Tapos, naman ang isip ko ako. na naman yan, be. Ini yung, Hindi na natapos ang aki utang. ko, nasira yan. Pag nag-log na, nagklase na. Ako mo yan, Oo. Makandara pa na naman ko, be. Hindi Mapuo pa na naman ko na. sa uno. Oh, ina naman ko. Babadgetan ko na naman to. So, pang tuition ka to, so pang aral daw ka to. Ano pa? Oh, paano ka? Kaya, mapapasain, paano makakaano? Ay, Diyos ko. Kaya saan ko O magpaalam na kami, guys. 1 Sobrang hour na yung chismisan. chismis namin. Thank you. See you to Bye-bye. our next video. Bye-bye. Please like and subscribe. Bye. Thank you. Love you.